Sige, go. Hindi lagi. Hindi lagi, ginaya naman. Ayun lang, uy. Next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka ba? Good morning, people. Sa mga pang fresh salad. Wow. Hello, Maria. Hi, good morning, guys. So, karon sa first vlog niyo nakita, di man namalit mi og food, tapos karon magpatulo mi ni Coach Migs. Yan mi sayang mansion nila. Partudloan mi sa akong pagluto. Actually, ganina buntag, nagluto na mi. Pakita na kong picture niya. Munggos o katong isda. Pagtanon sa picture ni Boss May, siya nga daghana ra sa munggos. Ay, hindi pala ito mao. So, palpak. Palpak. Okay. So, actually, among gidala ang Carne. chicken. That's why ganang ko nga diet. Kaya in fairness, nagi po yung carne, di ba? Yes, and So, naay chicken, tapos naay pork. My God, may nalang yun. Kaya wala nawala ang fish. pork, baby. Nagi po yung fish, ani? Wala naman. Bili naman to. Kaya tag 2 slice matata. Oh, di ba dagang gayo? Then ang veggies. yes, of course. So available mo din sa Orama no, in fairness. Pwede ra day. Nakasilupin na. Kani in fairness so ikaw na nalamian ra ka sa munggos. Ay, sarap. Wow, walay plastikan. Sarap ang naon sarap. Chet-cheret. Okay. So, yapil mo na mo. Remember this guy? Charles Gamboa, baby. Yo. So, mapil siya marathon. Mapil siya marathon. Pero wala practice. So, kanya po ni siya health conscious. Yapon. So, kani puro green. Curious, sige. Na-realize na ito, mas makatipid nito sa grocery, ano? It's good for 3 to 4 days nga food. Yeah. In fairness, mga 1,000 rakapin. And so far sa naluto, makabusog begit po. Talami, isa ka, malibang ka. Lami kayo ang taimi. Aso yung gidilawan. Yeah. Hindi kayo sa balason, no? Kasi oily mong kasarapaan ako basta yun. Yeah. Sa kamatis. So, magsilig tag salad. Matod pa ni Coach Migs. Menu for Kung lami din ang veggie, kung hilaw, kaya kung lutoon day siya, bisa pa may kagulay, pero kung giluto day siya, technically, mawala po ng nutrients. Sayang siya. Sayang nutrients. So that's why, better pa din gyapon ang salad, raw. Pero syempre, handlok man taba siya niya, ang germs ba, mag-itchy among skin, ano. Feeling social. Kasi, so okay ra po. Basta at least raw ra gyapon ang atong gawin. Yeah, try na ito. Maghimutag atong basic nga meal is usually natay something nga karne. Yes! Nay karne. Usually rice diet na, pero daw atong rice kay low carb diet man ta karon. Okay. Substitute ang rice with vegetables. Okay. Okay, so sulay na to, we will cook our tomato. Okay. Ay, nako. Ito naman. Pero at least, ako naliper ako ng alagyan ni karne. Dayon. Okay. Or Thank you very much, Orama. So, actually, nanay available nito nakabutan na sa Siluin Fresh lang yapon siya. Okay. Kaysa psychology of food. Ang atong perception sa flavor is lamigid ka ng naay tanan nga types of taste. So, natay salty. So, which pa na to sa atong meat. And then, natay something as sweet and sour. So, kanatulog, kung nanang tulo sa imong pagkaon, usually satisfied na. So, ang atong sour o atong sweet ko, nato dili sa tomato, and then ang atong vegetables. Very healthy ba? Okay. Comment below kung mo-agree ba mo ng kanala inyong kaunon. Survive ba ninyo na? My God. So again, chicken, baby. Pork. Actually, pagkuha naman yung pork kahapon, nasyak si Coach Migs. Kaya nga hindi kadaghan. Actually, kulang na kanis ako. Sa States, maging na si boss na buwan eh.
States na nag-eskwela. Pero nibalik yapon sa Cagayan. O nag-kuhan din siya. Nag-eskwela o... Food technology. Kasi, course ano? Food technology. Food science. Food Science and Technology. Oh, there. Naibidensya nga ni graduate yung may gala. Kaya ako wala yung kuy nga nga picture sukad sa college. Sa Iloa. Alright. So 4-4. Good 4-4 atong ito. Which in fairness, grabe intense kaya ni siya bang challenge, no? Siya pa yung coach, siya pa yung luto, iya pang balay, iyan tanan, iyan sala, iyan dakong sala, busang mga moy, kami sa taman karon na yung ulay. Okay. And then kani siya nga recipe, simple ra gyud kayo. And magamit nimo for any kind of meat. And at the same time, healthy food siya. So nangita ko karne gani gahapon, Bert. Ang katong yung pinakabaga nga fats ang ipangita. Gamay ra. Ideally, kung kuan gyud dapat, actually, ako mo gyud nagpalit. So daghan na din na siya. So ideally, kung dapat kung ako lang, so dapat as in usa ka Kung ikaw lang, kan lang. usa ka ngana, usa ka kamutan. Pwede mangulam mo kamot nga dako-dako. Ang atong kuan body kaya gid niya to efficient kay ang paggamit sa energy na kaya sa body nga isa lang ka ana nga pagkaon in one day. Mumaning size atong stomach is 1 fistful. Tanan meals na na. Ano ba? Ako kaya kung fit ako kung tiyan. Okay. So dapat inana lang kadaghan ato makaon in one day. Pero tungod kay kuan culture economy. Kailangan man tagilibit ang mundang mukha nito dito nga di mo ginawa, di ba? Ano ba? Nagluto niya. Sayo naman kayo mo palit og pagkaon pero naman tos or rama inana. Pero of course before wala pa yung mga grocery store. Kinahanglan pa nimo i-harvest pa ang mong gulay inana. Mo po nang reason nga na daghan pud kayo overweight. Ouch! Daghan kay mi. Ouch! Painful. So sustainable siya nga diet. Wala na, di ganan. Mas Mariano, mag-two-piece ba siya? Target ni Maria, of course, ang... Guys, ang maka-two-piece. My Pagkamutanan kung sige. Inganap lagi mo porma, dagan na mo napaasa. O saan na mo sexy pa ka? Oh, cute. Just like. Di ka na yun. Char-char lang. May baligyan na dagay. Asa na yung baligyan eh? Na sa stand. First stanza. Okay. Okay, so inani ra kadali ang atong recipe. All you have to do Sprinkle is it. sprinkle. Wow, sige, spell sprinkle. Ibubura. Pour. Lain mo ng pour. Okay, busog na siya. O pa may nagsugod, nag-till up na busog na. Ina, ang guna siya ka. White. Ayun butang. Salt. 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 Pink. So inana lang, balihon mo na yan. Wala siya. Malipay mong mama, Jane. Oh my God. Ay, kalimut My ko. favorite daughter. Wala, baby ko sila. Mo, bitaw di ko galuto. Samog. Kalimut di ko guys, lami kusina. Yung lamig yung trabaho ni Bran. Siguro mata. Excuse me daw, bro. Pero sa balay pa, naghimo na ito ng crispy pata. O ka ng kuan. Yun. Limpo. Nami, is a crispy. Ay, lechon kawali. O yan na. Ay, gaso. So nag-asoso na. Yun. So wala tay lemon, no? Wala dyan. So salt and pepper lang ito. Nanindagan arte pa. That's why ang pork akong giuna para pag-abot sa chicken na nasa pork fat. Okay. Para lamig po. Si Kerry Bell sa ni kaya lang. Oh, Kasi motivation ni mo para magpadayon kita sa pagpaniwang. ang makapost og tubis. Bigig! Pa! Okay naman. Bantay, sige. Kasi mo message sa mga lalaki nga ginabuli ka. Uy! Na chubby daw ka na. Watch out na lang. Atani! Itagrata mo guys. Kada mga dark brown nga parts mo na mga dagan kay flavor. Ay! Oh, okay. Sige, go. Hindi lagi. Hindi lang, ginaya naman. Yan.
Nara may gala, Ma'am Gina, imong anak. Diri mo slice, kasi inyong balay di masugo. As in. Saan man uy? Pero ang kaning pork chicken fat, hindi ka sa So, at least ipabili ng tambo. Yes, lasa. Kaya kung nakakit sa sagaan. Pwede. When you sprinkle the sibuyas, it's like that. Sibuyas? You're angling. Saan daw? Saan ba yan? Hindi, manggulala lang, manggul. The angle of your shoulders para nice ang pagka-sprinkle. Wow. So there, lettuce, dito vinegar with a little bit of little bit. water, and tomatoes, And sibuyas. then the onions. So that's why every meal you dapat na iborag salad, mayroon. No? May something raw. So muna itong substitute sa rice. So muna ito yung rice. Muna ito ni rice. Muna Okay. itong salad. Meat na And dahil. the So, and savory, sour, rice. perfect. Okay. So muna ni pan dinner ni siya pang lunch. Dinner, pang lunch, breakfast. Wow! Perfect. Station. Guys, sino? Empty plate. Lami kayo ang rice. Rice. With some chicken, lami kayo. Alright, that's it. Thank you. So, muna mong batong sa Chef balay. Miguel, thank you. Coach, chef pag yun. Got it. So, so gym See you din na. later. See you Oh, later gym for pa the ta. gym. Oh yeah? Ilang oras mag-gym? Bye. The earlier, the better.